Ano ba yun? $3 million in the house. Salamat, guys.
Wala si kapatid. Maaga ako nakaakyat, kaya ako muna nasa harapan nyo. Ayan. Wala yung aking taga-live. Bogs, hindi ka ba busy? Gusto mo samahan ako? 4 million in the house. Salamat guys. Malakas ba boses ko? Malakas pa boses ko dyan, nadidinig. Kanta lang ako, isa. Isa lang talaga. Sige, nakit ka, kaya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 10. Wait lang. Paano na ba yun? Hindi na marunong talaga si Inday. Copy. Tapos, saan na yun? Kalahati. Bakit ayaw mag-send? Buana ni Bogs. Tamalag kita ning kuyan. Hagdan. Invite. Copy. Di talaga tao. Halat mo na, Bogs. Ayan na, nababa ko na. Di po agan. Manay mo talaga. Gus-gus na talaga. 2 million in the house. Ayan na yung hagdan. Daisy Fool, thanks for coming. Ngayon lang ako nakapag-ngaw-ngaw kasi ano ba, medyo maagang nakaakyat. Nagsilayasan sila lahat. Pati yung aking singer, wala. Nag-ano din, gumala kasama nung bata. Kaya ako lang natira. Books na dyan na yung ano ba, hagdan. Uy, tanawar! Tanawara ka, Bogs! Bakit nawala? Di atay. Wait lang. Bogs, bakit ka nawala? Buwa talaga. Bogs, akit ka nga ulit. Bakit nawala ka? Nalaglag ka ba? O napindot ko? Hanap daw. Pasiway talaga si manay mo ba? Andito ako. Bakit hindi kita nakita? Nasaan ka? Hain ka dyan. Andyan sa bahay mo? Buwa ka daw talaga. $3 million in the house. Add mo lang. Wait. Saan ko to hanapon?
Saan na to hanapon, Bob? Sana wala na lugod ako. Ay, buwan na talaga. Mag-bookcam nga ako, nakakahiya talaga. Bakong, di ba pindutin ko yung pangalan mo? Yes. Di ba? Add stage. Yan. Di po ag talaga. Salita ka nga. Okay na? Ganda ng ano mo ah. Ano yung mga picture mo na yan? Hello? Shout out. Ayan, narinig ko na. Okay na? Okay na. Kundi Yan. maluya. Shout out. Maluya, Bogs. Bakit maluya? Maluya busis mo? Ayan. Oo, okay Nakasubla. na. Narinig ko na. Ayan. Salamat sa pag-akyat. Yes. Okay na, narinig ko na. Lagyan natin ng echo. Sound. Yan, maganda. Sound, Jake? Alin mas maganda? Alin mas magandang music? Ay, wala si Jennifer Hello, eh. sound. Oh, okay na, narinig ko na. Yeah. Salamat. Mahina boses mo. Kailangan itutok eh. Kailangan nakatutok. Hindi po. Leia Bravo, may love shoutout. Buang kawan. Si Manay Anis naka-live tapos nawala ng internet. Naka-indang din sa oras. Si Celia, may galab shout out. Jennifer, anong oras uwi niyo ba? Yan. Nasa Galaan si Sound. Jennifer. Gagastos. Maraming pera. Gagastos. Istiraha. Hindi, kasama nung bata. Nasa labas, namasyal. Oo, kasama nung bata. Na-invite. Yung bata, hindi kasama siya. Kape tayo, guys. Iba ang iniinom ko eh. Yung may bula. Anong may pula? Bula. May sabo. Sana all. Ikaw na. Ikaw na yung may bula. Kuya Kanya Kabikol. Ano yan? Ano daw? Ano sabi mo? Kuya Kanya Sana all Kabikol. ako. Ano daw? Sis, gandang Bicolana maglasar. Kanta. Ano, kuya? Baka kanta. Kanta ka Bicol. Baka kantang Bicol, Bogs. Sus, ano. Aray ko. Pakasakat ko ni Bogs ning ano yan, amay-amay. Ngayon lang ako nakaakyat ng maaga. Kasi wala sila. Sabi mo sa kanila umalis para makabakit ka ng ano. Araw-araw Oo sila nga eh. umalis. Gabi-gabi live ko si Jennifer ang umpisa hanggang dulo. Wala naman akong alam na Bicol song. Yung ano lang, yung Tia na si Ram. Ano? Tia na si Ram. Ano yun? Ay ko panadangugan. Sige, kantay natin. Si Jennifer din ang nagturo nito eh. May music? Lakas-lakasan mong konti. Parang maganda yan. Kumusta marin? Kaiba mo daan si Pades Subanggin. Ang sabi mo
silang kang gibulindo dain na kamo nasupong darakula na ang aki nindo nagkikiringking pa kamo maurag baga ang gibo nindo Diyos na ang bahala sendo lintian na dahil lamang kamong duwa natakot sa karma maski matanga permi pagkamo sa luwas na duwa kahirat lamang kang agong ni made pagal-pagal na kakapadada umahon ka mo duwa ti ana silang kang gibulindo tain na kamo nasupok darakula na aki nindo nagkikiringking pa kamo maurag baga ang gibo nindo Diyos na ang bahala sendo Ayan yan ang usmak na Bicol song Ayan, salamat. Maganda nga, Bugs. Maganda, Bugs. Maganda yung kanta ka. So nga nakakatawa siya. May maganda pang tugtog yung ikasana. Ikasana ang sakuyang ano. Ikasana. Parang yun ang title nun. Muhammad, thanks for coming. Mag-love shout out. Per, mag-uwi ka per ng pagkain ba? Pagal da siya. Ikasana Bugs. Maganda yon. Tingnan mo. Kung meron. Hindi ko pa alam yan. Pakinggan mo na natin. Yan ba yun? Yan ba yun? Parang nadinig ko na dati yun. Ikasana sa kuyang... Basta ikasana gayud ito. Basta maganda siya. Maganda yung meaning niya. Mahanap mo ko ta ng patam sa kanta sa imo. So. Hello, so.
Ever wonder why so many people say they want to learn guitar, but very few actually learn to play? It's simple. Too many people try to learn with YouTube videos. Mohammed Sadki. May na ba yung music? Okay lang, di ba? Mahina. May na ba? Mm-mm. Okay na yan? Yan siguro. Pwede na? Oo. Ha? Iya. Hindi kasi ano kasi, mixer kasi siya, hindi naman siya yung sound card interface na masyado siyang, ang sound card kasi ano siya, ganun itong, yung kagaya kay Jennifer na medyo ano siya, loud. Iya, makusog baga ko iper. Oo. Ang mixer kasi medyo ano siya, medyo Ano yan, bago? na. Hindi, matagal ko lang binili. Kaya ko lang ginamit. Sana all. Maraming ano. Try natin to. Sound. Konti pa. Hindi, intro lang yan. Kasi ano pa siya. Pero yung mic, okay lang. Okay lang. May lalakas din yan mamaya. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them the sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody searching for a hero. People need someone to look up to. Never found anyone who fulfill my needs. Lonely place to be, so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I fail, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can take away my dignity. Because the greatest love of all was happening to me. Miss Johnny, trip to it. Shout out po. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is to achieve. Learning to love yourself is the greatest love of all.
the children on a future. Test them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them the sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. The sun long ago, never to walk in anyone's shadow. If I feel, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all was happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself is the greatest love of all. Give a chance that patient land that you've been dreaming of. Then you alone find your strength in love. Salamat. More. Shout out po sa 3 billion in the house. Lalo tayong dumadami. Excuse. Covers PH. Tagal ko hindi nakakanta. Ang tagal ko hindi
Thank you. Nguyen Vlogs. Shout out sa'yo. Shout out, Nguyen. Hindi ko siya mabasa, Bogs. Ano basa niya? Basahin mo yun sa gitna. Yun. Nguyen. Nguyen. Yung, I think he's from Indonesia or Malaysia. oh, ganun siya yung konti pa, ano lang, maliit pa lang ang bahay niya. Didikit yan sa'yo. Pag hindi ko masyadong mabasa, hindi ko binabasa na. Ang hirap. Ngayon, salamin. 5 million in the house. Salamat, guys. Aray ko. Tanglay. Biglang ping, may sampayin pa. Sige, sige lang, Mrs. Johnny. Sige lang. Tapusin mo muna yung ano mo dyan, paglalaba. Who's this? This is Alf. Mrs. Johnny, trip and eat. Thank you po. Yeah. There's a song from Kenny Rogers. Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am, and I'm yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. Oh, I'm so lost in your love. No, we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wake to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, as no one else but there's no other like a love. And yeah, oh yes, I always want you near me. I waited for you for so long. Lady, your love's the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady.
Thank you. Lean Vlogs, thank you. אנחנו לא מציעים אוזניות אלחוטיות מתנת הצטרפות. From the man I am, you are the reason for me. You help me understand, and I will shelter from the rain that never ends. Girl, you always got a friend in me. On the man we had, I should know the love was older than the past. Throwing my life away on song I never heard. Just speaking of a special word, I made you die inside, but you love me. I don't believe the world, no, the world can give us paradise when you make your love to me. Till I just couldn't see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. And I won't let you down. Nobody love will be there when you turn around. Living for you till the ocean turn the sand. There will be any man who love you just the way that I love you. So don't believe the world, no, the world can give us paradise when you lie within the storm. When I just could not make it through the night, as long as I got you, as long as you got me, as long as you got you. And you and I. So don't believe the world, no, the world can give us paradise and the air within the storm. When I just couldn't make it through the night, as long as I got you, as long as you got me, as long as you got you. And ayan, salamat, salamat. Dakuli sana Bogs. Taday ko tao magkanta. Nagdadakol na tawo ta Bogs, oh.
Yan. Sige, sige. Kasi mga hanggang 10:30 lang ako. Garo maluya talaga. Kusog-kusog ka daw, Bogs? Ang ano mo, bulyom? Pag Volume sa... taram ka. Sige pa. Ayan. Konti pa. Sagpak na yan. Lolo. Ayan. Sagad na. Hindi. Ayan. Mukhang Yan. malakas na yan. Yan. Malakas na yan na maray. Ayan. Ayan. Yan, magayon. Oo. Ganyan. Basag. Garo ko pampaturog sa nasubusis mo. Kaya taan luway-luway. O di, magayon. Di ba matururog na kita? Okay na yan. Di ko kaya masyado nadadangog. Ubungog sana ka. Dikit na sa, ano? Dikit na sa nakapin. Salamat, Mrs. Johnny. Salamat po. Salamat. Ayan, ganda pa tayo. I can tell by your eyes that you're probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. Oh, I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I still won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand on alone on the shadow, hide the color of my heart. Blue for the tears, black for the night, for the star in the sky. Don't be nothing to you, there are mirrors. Oh, I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I still won't you listen to my heart? Johnny's Adventures. Oh, oh, my heart. My heart.
to my heart. Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. Ayan, tara magduwi tayo. May inimbeta na akong kapitbahay. I don't. Paduwitin natin. Pakantay natin. Yeah, I got your money. Didn't know you had dandruff. I don't. Pakantay natin para may, ano naman, may silbi. Ayan, diyan ka lang sa likod para hindi ka mahiya ka. Okay. Palakpakan nyo naman ha. Palakpakan. Who knows what tomorrow brings? In a world, few hearts survive. All now is the way I feel. When it's real, I keep it alive. Mga pampatulog po ito. The road is long. There are mountains in our way, but we climb the step every day. Love lifts us up where we belong, where the eagles cry on the mountain high. Love lifts us up where we belong, far from the world below, up where the clear wind blows. Someone to used to be lived her life looking behind. All we have is here and now. All our life out there to find. The road is long. There are mountains in our way, but we climb the step every day. Love lifts us up where we belong, where the eagles fly and the mountain high. Love lifts us up where we belong, far from the world below, the world can wind blow. Time goes by, no time to cry. Life's you and I, life today. Love lifts us up.
sunset where we belong. Far from the world we know, we're clear and low. Lonely sunset where we belong. Where the eagles fly on the mountain high. Lovely sunset where we belong. Far from the world we know, we're clear and low. May gising pa? Naka-mute pala ako. Sabi ko, garo ka man tigba-blue yan. Sunshine, mega love shout out. Thanks for coming. Sa kanta? Pa, sa kanta garo-garo ka magagambi yun. Dahil palagod ko na ka ano yan. Dahil palagod ko na ka lahat ng moderator. May moderator ka na po. Sunshine Dap- siya daw. Sabi ni Box, garo na malagod ka tigpirot naman ko ka. Uy, Box, unggay yung kang nasa likod mo, Bogs. Ano O yung pigi, yung nasa likod mo ba, yung pagka, ano, yung parang kay Jennifer ba yan? Background? Oo, background mo sa likod. Ang ganda. Di ba? Ang ganda ng pagkagawa. Maganda ba? Shine, mega love shout out. Ano pa kanta? Hindi ba basag yung mic? Hindi. Kaso nga lang medyo siya ano, medyo mahina siya. O sa ano ko lang, sa cellphone Baka ko. sa- Hindi ko lang alam. Ang lakas na nabibingi na nga ako. O baka dito lang sa cellphone ko kasi pagka in-adjust ko, wala na siyang ano ba, wala na siyang lalakasan. Sa cellphone ko lang siguro. Baka sa- Pero maganda yung ano, maganda yung tunog. Malinaw. Yung mic hindi ba basag? Hindi. Nasaan na yung luma mong ano, B8? Bininta ko rito sa kasama ko sa flat. Hindi mo man lang binigay sa akin. May naman papadala dyan? Yes, Papadala ay. doon? Mahirap. Binunta Mag-sit up na talaga. kasi kayo ng ano, hindi kayo nag-sit up ng ano pa, mga yung sa Ano, sa ano? kailangan nyo lang i-sit up yung ano nyo, yung payment method nyo. Sit Maglagay up? na kayo dyan sa payment. Oh, di pa nakasit up yung payment method nyo. Wala pa kayo nilalagay na bank account. Paano nga ilalagay, Bogs? Wala man akong bank account. Okay lang ba yon? Hindi, paano ka makakasahod kung hindi mo sisit up yung bank account ay yung ano mo? Halimbawa, Bogs na ano, yung bang, di ba nandito ako, pwedeng magpakuha doon? O hindi? Hindi ko lang alam. Pwede ka naman magsahod, kaya lang cheque. Ipapadala doon Mahirap. sa address. Kaya lang, paano nila ma-encash? Andun ka kasi nakapangalan sa yan. Oo nga. At saka ano, wala pa naman sasahurin, Bogs. Bakit? Nakita mo na ba yung AdSense mo? Dai pa! Dai ko man tigahiling, ikaw man taga-tingin nun, hindi ko man tinitignan. Tingnan natin yung AdSense. Kung ilan ang Si Jennifer siguro ang malaki-laki. kayamanan mo rito. Hindi ako makaakyat kasi. Ano, nakalag out na rito si Jennifer.
Wala pa. 66. O, tingnan mo, wayo pa. Sabi ko sa'yo, di ba nga simula nung mag-Ramadan, nung naging busy ako, hindi na ako nakakapag-live. Ito, hindi pa nakaset up yung yung payment method. Pwede Yung nating ako. set up. Tapos, ito, Sabi ko sa nga, cheque. Sa cheque. buti nga Check kako si detail. Jennifer ba, yung pinagla-live niya ako kasi nga, di ba lagi akong busy sa baba. Kahit pa paano nakakapag-live siya. Eh, anong oras na ako naaakyat? Ngayon lang ako naaakyat bugs ng maaga-aga. Eh, sabi ko wala si Jennifer, ano ko nga kako, sabi ko mag-live ako. Ma-live sana ako sa hindi StreamYard. Tapos, yung lang ba, yung direct lang. Di man ko maka-live. Sabi ko, tas nagluluwas, may naka-sit up nga sa StreamYard. Si Jennifer man ang nagkalikot kaan, cellphone ko. Hindi ako makapag kanina. Pag nag-live ka cellphone, di ikaw lang. Walang makakyat. Kaya nga. Walang problema yan, Bogs. Di ba puro copyright ako? Pag hindi affected yung channel mo, di okay lang. Walang yan, kaso. Wala. Copyright siya pero hindi naman affected yan. Hindi affected. Ibig sabihin, maraming gumagamit. Mm. Marami naman talagang gumagamit yan. Ang copyright lang naman yung mga kinakanta. Ah. Yung music. Kaya itong mga kinakanta ko, copyright to. Tingnan mo, wala pa ako. Uy, ikaw nung huli mong live, bakit wala kang ads? Walang, Ay, wala ka palang $sign wala. pala. Wala. Ano nangyari? Suspendido ako Bakit? Ewan ko, na-strike ako eh. Bakit? Hindi ko alam. Bigla Buwan na lang naan. na-strike. Copyright, strike. Pero Madalang may ka pang in-upload mag-live, Hindi, may in-upload ako dati no na medyo doon ka na reused, doon ka na. Pero alam ko Sabi ko, makaka-copyright ako noon. Trinay ko lang kasi medyo yun eh. Medyo funny video yun eh. oo. Rini-upload ko. Sana yung short. Sabi Na-copyright ko, nga. Na-strike pa. na-strike pa. Di ba mahirap yun? Di ba yun nga, doon ka Tapos, nahirapan sa ko nun? Suspended. Hanggang ilang suspended 3 months. Ilang buwan? Suspendido. Suspended akong 3 months. Napalo ako ni Lolo. Ang tagal. Nakailang buwan ka na? Magti-3 na. Sa October 4. Mag-reapply uli ako. Mag-reapply ka. Sana nga maayos ko na yung ko, pero dahil pa kaya ko bugs kaya makaya kunin ko yan pa. Pakauli ko kaya dahil ko nakakua. Dapat masit. Wala pa ako sasahurin. Kaya medyo hindi pa ako excited. Si Jennifer, meron ng masasahod na yun. Kaya lang wala naman nakasit up na. Oo, kasi malaki na sa kanya eh. Kung mag-live man kasi siya, umaga, gabi. Ngayon nga lang nabawasan kasi sa gabi pinagla-live niya ako eh. Nakailang na tayo, Bogs? 1 oras. Kanta ka pa? Makanta pa akong mga dalawa. 10:30 na. Anong oras sa'yo dyan? 10:30 na, di ba? 10:21. 10:21. May trabaho ka ba ngayon? Nga, 10:30. Tatawag si Agong. Sige. Kanta tayo ng mga 2 songs. Last 2 songs. Kusog-kusugon mo, Bogs. Bogs? Di ko nadadangog. Ribayan Bungog muna talaga. yung mo. Ha? Yung headset mo. Baka yung headset mo. Bungog talaga ako.
Yan, tanungin natin si Mrs. Johnny kung mahina daw. Mrs. Johnny, mahina ba yung Ayan, medyo- yung mic, yung music? Nabisi siguro si Miss Johnny. ברוכים הבאים לשעשועון פייטון פלייט של הדיוטי Yan, okay na. Medyo ano na, hayaan mo na. Sa cellphone ko siguro yung sa headset. Malakas. Lakas na nga, ma'am. Mabibingin na ako. Yun na. Ayun na, makusog na. Dinuon ko ba? Sinagad ko yung ano ko. Video game lovers. Sige, sayaw tayo, sayaw. Galaw, galaw. Ang kasiyahan at tunay na pagmamahalan ay mararamdaman lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay maghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, magkisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin na iba kaya't sundin, ha-ha-ha, masayang awitin, nararapat ng tangkilikin. Awiting bago ay maghintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, magkisama, mag-enjoy ka ngayon. Sayo ka na lang, Manay Queen. Garb. Uy! Uy! Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin Tugtugin ngayon. ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Thank you. Sarap pa, sarap pa. Sarap pa, sarap pa. Yung nakaka-indak ba, nakaka-indak? 6 million in the house, 7 million in the house. Salamat, guys. Ano yun? Ba't may utot pa? Sayo-sayo na lang ako. Hindi ako marunong kumanta eh. Ako ay isang model doon sa Irmita. Gabi
gabi sa disco at nagpapabongga sa pagka-istariray, talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako may nakilala, mistiso na Hapon, na in love siya sa akin, type niyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupa't datong, anding niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang Dana! Ang iningat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari, huwag sanang mabuking nakatali kong aking naubod ng itim. Bakit daw maitim yun? Lagi naman nakatago. Oo nga, hindi ko rin alam. Hindi naman naaarawan, bakit maitim? Ang ano nga, kung alin pa nakatago, yung pamaitim. Di atay. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nakita nang di sinasadya sa restroom ng lalaki doon sa Mega Mall. Napatingin siya sa akin, ako'y napahiya. Sa galit ng Hapon, inumbag niya ako. Bagger, what is that? Just like yours, Papa. Sira ang beauty ko. Binawi pang lahat, bahay lupa't dato ng nobyo kong Hapon. Kaya ang beauty ko ngayon, nagtitinda na lang ng itlog at talong. Magsana. Awag sana. Babloy. Amin ni Bog, babloy magkimanay. Giyatay. לא משנה אם אתם מעדיפים gefilte Mayo, mga busy ngunyan ang tao, kaya Bog, swibis baga ngunyan hanggang sa aga. Ralayasan. Magsana niya ako na Hapon niya. Inumpisahan ng kantang ano eh. Ang tapos ganun din ang kanta, buwanan. Saway. Puro kausmakan. Kausmakan. Nagtataka din ako. Nagtataka din daw si Mrs. Johnny. Gatay na yan. Bakit nga ba maitim Mrs. Johnny? Hindi naman naarawan. Hindi naman Oo nga. Bakit maitim yun? Di mo yung mga yung mga laging nakabalot, di ba maputi? Yung mga Muslim, di ba? Oh, Mapuputi maputi yun. ba? Di ba? Yung mga laging nakasuot ng mahaba. May mga agil-il man to. Pero maputi. Maputi sila, di ba? Oy, Bogs, bakong puti. Ano siya yung parang Maputla. maputla at saka ano siya yung ano tawag diyan? Yung ano ba tawag niyan yung ano sa atin? Garong yung parang bune. May mga galis. Garo-arog kaan. Kasi hindi kasi naarawan eh. Ganon yung mga balat nila. Maano siya, maganda siya pero may pagkaganon nga. Mga hindi naarawan yun. Pero Pilipino kahit na maitim, sabihin mong ano makikinis.
Ano, may Pino yung ano, papay, pino may yung papaya pa balat. soup na lang. Oo. Kaya nga eh, hindi maintindihan kung bakit ganun yun ano. Oo. Hayaan na natin yun. Hindi rin natin alam kung ano sagot. Buanaan. Oh, siya, Marita sige na. nakasakat si Ako eh. Bugs. Mag-ano ka na, maglalarga ka na. Sige, sige. Oo, Mag-end na din papaano ako. mag-end na din ako eh. Mag-end na din ako. Okay na yung 1 hour. Okay. Baka gusto Okay. umakyat ni Mrs. Johnny. Ano daw, busy. Busy siya. Ah, Minsan, okay. ano kasi siya yung ano niya pagka mga oras niya. Ano siya, parang una tayo Bogs ng 1 oras. Kasi nasa ano siya eh. Saan ba yun, Mrs. Johnny? London? Saan ka ba? Ay, Europe. Europe. Ah, okay. Pag nag-aano Bogs, pag halimbawa mag-live siya kasi sinet up nila kagabi yung ano, yung B8 niya pag ano kanta ka sa kanya. Mrs. Johnny. Kagabi nag-ano kami lang ni Jennifer. Nakadikit na. O dikit ka na yata. Nasa ano siya. Oh, Bale dikit ang ako kay time Miss niya, Johnny. na dikit ka na. Pagkano pasyalan natin siya. Katulad din natin siya ng ano sa gabi din. Yun din ang oras niya. Nagtitesting. Nagtesting nga siya kagabi. Kami 3 lang ni Jennifer ako. Anong gamit mo? Laptop? Computer? Laptop. Okay. Ang Okay ba bilis yung nga, music? Bogs. Kaso wala pa siyang ano, mag-order pa lang daw siya sa Amazon. Wala pa siyang Yung- wala pa siyang V8. Oo, wala Ano pang na lang ang V8. orderin mo? Ito para magayon. Yung K600. Ayan, Mrs. Johnny, K600 daw. I-type mo, Maganda yan. Bogs. Medyo ano yan, friendly use yan kasi saksak. Plug and play mo lang yan. Yan na ang bago Kung hindi, ngayon. kung hindi naman. O kaya naman, sa bagay, mayaman-yaman ka naman, Mrs. Johnny. Yung mauno. Maganda yan. Isa sa pinakasikat yan ngayon na magandang ano. Medyo medyo mahal siya, mga 100 plus. Pero meron siyang set na meron na siyang kasamang mic. Tapos may sound card. May set yan, yung Mauno 2 yata, Mauno Lite. Maganda yan. Maganda ang music yan, maganda ang sound. Mauno. Di ako Kayang-kaya mo yan. Ibig niya sabihin, Mrs. Johnny, kayang-kaya mong bilhin. Kaya mo yan bilhin. Oo. Oo, 'di ba? Mauno. Yan. Oo. Na-check ko na. Mm. Ang bilis niya kaya makaano. Pag pag hindi mo laptop. ma-set up, paalam mo sa akin, tutulungan kita mag-set up niyan. Talungan ka ni Bogs. Pasyalan natin pag ano. Ganito din oras siya. Mga alas 11. Ganyan siya nag-live. Wag alas 11 yan. Late na yan, dito hindi na ako makakyat niyan. Tulog na ang Sige. alaga ko niyan. Pagka ano siya, ay parang sa Lunes, Bogs. Nag-set at yata siya, Lunes yata, baka mag-ano siya live. Kasi daw siya, hindi daw siya busy noon. Yun, pag hindi ka busy, akyat ka din. Tingnan natin. Kanta ka din doon. Nakakakyat ako pag busy ako, diyan lang ako sa baba, BG lang ako. Para maano. Siya. Sige. Manipeng, siya. salamat. Salamat, Bog. Salamat. Mag-insure na ako ba? Salamat, Bog. Okay. Mrs. Johnny, salamat. Bye po. At see you around. Bye, Manipeng. Salamat, Bogs. Okay po. Mag-insomnia tayo. Paano na ba yun? Mag-ano na tayo, Mrs. Johnny. Pahinga na din ako ba? Nag-1 oras lang ako para, sabi ko nga, ito ba yun? 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Pa-end na, guys, si Ping. Ayan, nag-ano lang tayo.
Wala yung aking singer din na isa, busy. Parang ang itim ko diyan sa ano, yung ilaw.